ang kwento ni Tombi. Nang mga panahong ito, namamasukan bilang pahinante ng isang delivery truck sa Maynila itong si Ryan. Tubong propinsya ng Bukidnon. Piniling lumuwas sa syudad upang hanapin ang sariling kapalaran bago pa lumabas si Ryan sa Maynila. Ang pangunahing kinabubuhay ng binata ay ang pag-aani at pagsasaka ng abaka. Sa edad na 12, nabanat na ang katawan ng binata sa pagtatrabaho na mabigat. Nang tumuntong sa tamang edad, nagpasya si Ryan na sumama sa isang kakilala papunta sa Maynila. Hindi mo namang kailangang umalis, anak. Kahit papano, hindi naman tayo nagugutom, ah. Tsaka masyadong malayo ang Maynila. Hindi mo kabisado ang mga tao doon. Wika ng Ama Isang gabi bago umalis si Ryan. Alam ko naman po yun, tay. Pero kung makukontento na lang ako dito sa ganitong buhay, wala po akong mararating. Gusto ko pong bigyan ng magandang kinabukasan ng pamilya ko. Tugo ni Ryan. Napagtanto naman ni Mang Sebio na tama ang sinabi ng anak. Kaya hindi na ito nagtangkang pigilan pa ang pinata. O oh, sige, total hindi na din naman kita mapipigilan sa desisyon mo. Pero bago ka umalis, may iuutos ako sa iyo. Baaga pa naman. Baka pwede mong puntahan ng kaibigan kong si Pascual. May ipapakiusap lang ako sa kanya. Muling wika ni Mang Sebio. Dali-dali namang sumunod si Ryan. Pinuntahan ito ang tahanan ni Pascual. Isa itong kilalang manggagamot at antingero sa lugar may sabi-sabi na hindi raw ito tinatabla ng kahit anumang sandata. Dahilan para igalang siya ng mga tao sa baryo at maging sa kanilang bayan. Pagkarating ng binata sa tapat ng bahay ni Pascual, napansin nito ang ilang kalalakihang nakikipag-usap sa matanda. Inantay niya munang umalis sa mga ito, matapos ay kagad siyang lumapit. Magandang gabi po Tatang Pascual. Inuutusan po kasi ako ni tatay na puntahan kayo rito eh. May papakiusap daw sa inyo. Wika ng binata. Habang inaabot ang kamay ng matanda. Kahit kailan talaga itong si Sebio. Napakatamad. O siya. Total andito ko na lang rin. Dito na lang din natin gawin. Tugo ni Tata Pascual, nalabis namang pinagdaka ni Ryan. Gawin, ano po ba yung tatang? Tanong ni Ryan. Hindi pa ba nasasabi iyo ng tatay mo? Pinakausapan niya akong batakan ka ng dungan dahil napakababa nito. Luluwas ka ng Maynilaan. Alam mo bang mas masukal na gubat ang kakaharapin mo doon? At sa ganung kapaligiran, hindi pwedeng mamuhay ang isang tao may mababa ang dungan. Pagpapaliwanag ng matanda. Medyo natawa naman si Ryan dahil hindi nito nakuha ang ibig sabihin ni Tata Pascual. Tatang, syudad po ang may nila. At kung may mga puno man doon, sa parkin nyo lang po makikita, yun eh. Wika ng binata. Nilingon siya ng matanda at pinukpok ang hawak nitong baston sa ulo. Yan ang napapala ng mga pilosopo. Oo, oh, tama ka. Siudad may Maynila. Sentro at puntahan ng mga taong nais umasenso sa buhay. Sari-saring personalidad ang makakasalamuha mo doon kanya-kanyang ugali at kanya-kanyang kakayanan. Para sa isang bagong saltang kagaya mo, masyadong mapanganib ang kagubatang nasa syudad. Kaya nga ipinakiusap sa akin ang tatay mo. Batakan ka ng dungan. At dahil napamahal ka na din sa akin, may pagkakaloba ko sa iyo. Isang mutya! Muling wika ng matanda hindi na tumutol pa si Ryan sa gustong gawin ng matanda. Tumagal ng halos limang oras ang ginawang ritual ni Tata Pascual. Hinayaan ng matandang makatulog si Ryan. Kinabukasan ay dali-dali itong bumalikwas dahil napagtanto ng binatang umaga na. O oh, mabuti naman at gising ka na. Huwag kang mag-alala. Alas 11 pa naman ang daan ng sasakyang papunta sa pier alas 5 pa lang ng umaga. Magkape ka muna bago ka umuwi. Siyang pala, Ryan, eto na yung sinasabi ko sa iyong mutya. Wika ni Tata Pascual, sabay abot ng itim na supot kay Ryan. Papungas-pungas naman itong kinuha ng binata. Hindi na nagsalita pa si Ryan na natili na lamang itong nakaupo sa kanyang higaan. Iniabot na lamang ng matandang isang tasa ng mainit na kape. Salamat po tatang ha. Pasensya na po kayo. Dito pa talaga ako inabot ng antok. Wika ng pinata Walang problema. Masyadong mahaba ang ritual na ginawa ko kaya inaasahan kong makakatulog ka talaga. Siya nga pala Ryan. Sa susunod na mga oras, makakaramdam ka ng kakaibang pagbabago sa iyong katawan. Huwag mo na lamang pansinin dahil masasanay ka din sa bandang huli. Tugon ni Tata Pascual. Tumangon na lamang si Ryan sa sinabi ng matanda. Matapos itong uminom ng kape, nagpaalam na ang binatang uuwi at akmang na sana si Ryan. Naramdaman niya ang bigla ang pagbigat ng katawan, maging ang paghakbang ay tila hindi niya magawa. Teka mano, ano pong nangyayari sa akin? Ano bang ginawa niyo? Tanong ng binata. Kahit nakatayo lang si Ryan ay tila hirap na hirap ito. Tagaktak na ang pawis ng binata. Nanginginig din ang mga tuhod. Kagaya ng sinabi ko sa iyo, maninibago ang katawan mo sa bagong antas ng espiritu mo. Pero ilang segundo lang ay masasanay ka din. Tugon ng matanda. Laking gulat ni Ryan nang bigla siyang buhusan ng malamig na tubig ni Tata Pascual. Tatang naman, para sa naman yun? Wika ni Ryan. Para magising ka. Tugo ng matanda, kasabay ng malakas na pagtawa. Bigla ang napansin ni Ryan na gumaan ang katawan matapos siyang buhusan ng tubig. Bayos na po ang pakiramdam ko, Manong. Salamat po ah. Pero pwede niyo po bang paliwanag ang ginawa niyo sa akin? Uwi ka ng binata. Kahilingan ng tatay mo na batakan kita ng dungan. Pinataas ko lang ang depensa ng yong espiritwal na katawan ang pagbabagong nararamdaman mo ay dahil sa mutsyang binigay ko sa iyo. Nang maramdaman ng mutsya ang presensya mo, kusa itong kumapit sa iyo. Tugo ni Tata Pascual. Hindi nagawang subukan ni Ryan ang sinasabi ni Tata Pascual. Dahil kabilin-bilinan itong wagsu susubukan ng walang dahilan ng mutsya. Sinabi din ng matanda na ang tangan niya ay mutya mula sa puno ng nara. At si Ryan mismo ang makakapagpatunay ng bisa ng tangan niyang mutya. Ito ay nang unang beses niyang sumabak sa trabaho bilang pahinante. Nadistino ang binata sa malayong lugar. Kasama nito ang driver na itatago na lang natin sa pangalang Jomar. Kapaalis sila ng mga sandaling yun upang maghatid ng panindang in order sa isang pwesto sa baklaran. Bago pa lamang si Ryan sa lugar, kaya hindi pa nito gaanong kabisado ang pasikot-sikot. Bilang pahinante, siya ang nakatoka sa pagbaba ng mga dala nilang kalakal. Pare, delikado sa lugar na to kaya mag-iingat ka. Lalo sa mga tindahan sa gawing yun, oh. No? Wika ni Jomar. Habang tinuturo gamit ang kanyang nguso ang mga kalalakihang nakatambay sa tindahan. Bahala na pare. Basta wala kang ginagawang masama, hindi ka naman siguro gagalamin ng mga yan eh. Tugo ni Ryan. Ano po pare, Ibahin mo ang mga tao dito. Kapag napagtripan ka ng mga yan, hindi kanila Uwi ka nila sasantuhin. Wika ni Jomar Naglalakad sila palapit sa mga kalalakihan dahil nasa tabi ng mga ito ang tindahang paghahatira nila ng paninda. Napalingon sa kanila ang mga kalalakihan na tinignan sila ng masakit. Huwag mo na silang pansinin pare. Hayaan mo lang kasi. Bulong ni Ryan sa kasama. Nanuoy halatang takot na takot. Delikado kasi yung mga taong yan pre. Baka kunong gawin sa atin. Tignan mo nga oh. Ang aga-aga ay -aga, lasing na. Tugon ni Jomar. Babuti pa, bilisan na lang natin ang paghahakot nitong mga order para matapos na tayo. Wika ni Ryan. Nakadalawang balik na si Ryan sa paghahakot. Nang aksidente mapitawan ni Joma ng isa sa mga karton. At bumagsak ito sa mismong harapan ng mga kalalakihan. Akmang dadamputin na sana ito ng binata nang biglang sipain ang isa sa mga kalalakihan ng karton. Dahilan para kumalat ang laman nitong chichirya. Napahingang malalim si Ryan at nilapitan si Jomar. Nakatayo lang ito habang nakatingin sa kalalakihang tumatawa ng malakas. Tara na wag huwag mo nang pansinin yan. Uwi ka ni Ryan. Ngunit akmang aalis na sila, hinawakan ng isa sa mga lalaki ang balikat ni Jomar. Sino sa palagay niyo ang magliligpit ng mga kalat na yan? Kami? Ubika ng lalaki. Binalikan ni Ryan ang mga naggalat na laman ng karton. Ngunit nang pupuluti na sana niya ito, muli na namang sinipa ng isang lalaki ang karton. At sa pagkakataong yon, napiko na si Ryan. Tumayo ito at tinitigan ang mga lalaki na isa-isang nagsisipagtayuan. Nilapitan niya ang isa at tinulak. Ano ba ta? Papalag ka? Baka gusto mong ang utak buong kumalat dito sa kalsada wika ng isa pang lalaki. Sabay pakita ng barel sa kanyang bewang. Nilapitan ni Ryan ang lalaki at nagsalita. Hindi kailangan ng das pare. Itago mo yan baka pagsisihan mo ang susunod mong gagawin. Tugo ni Ryan. Biglang napaatras ang lalaki at naupo sa upuan. Tinignan ni Ryan ang ilan pa sa kanilang mga kasamahan. Isa-isa din itong nagsipag Sigida na Jomar, pulutin mo na yan at nang makalis na tayo dito. Uwi ka ni Ryan. Dali-daling pinulot ni Jomar ang mga nagkalat na chicheria at dinala ito sa tindahan. Muling nilingon ng binata ang mga kalalakihan. Nakaupo na lamang ang mga ito na parang pinako sa kanikanilang upuan. Nung ginawa mo dun tare, bakit bigla nilang natahimik yung mga yun? Tanong ni Jomar. Wala yun pre. Ang importante nakaiwas tayo sa gulo. Tara na, alis tayo dito. Tugon ng binata, hindi niya nasagot ang tanong ni Jomar dahil maging siya ay hindi sigurado kung ano ang nangyari. Ngunit nagkaroon ng pagkakataon ang binata na makaharap ang isang manggagamot. At nakumpirma ng binata ang talagang kakayanan ng kanyang mutya. Isang hapon habang naglalakad po eh biglang ininda ni Jomar ang sigmura. Kaya dumaan sila ng butika upang bumili ng gamot. Pagkarating sa tahanan, pinainom ni Ryan ang kasama ng gamot. Ngunit lumipas na lamang ang ilang oras, hindi pa din nawawala ang pananakit. Kaya nagtanong na si Ryan kay Jomar kung may malapit bang manggagamot sa lugar swerte namang meron. At bilang lumaki sa ganong paniniwala, dali-daling dinala ni Ryan ang kaibigan sa sinasabi manggagamot. Alam mo pare, hindi ako niniwala sa mga ganito eh. Kung hindi dahil sa'yo, hindi talaga ako sasama. Uwi ka ni Jomar. Alam ko pre. Pero wala namang mawawala sa iyo kung susubukan, 'di ba? Malay mo. 'Yun pa ang magpagaling sa iyo. Tugon ni Ryan. Maya-maya pa. Bumaba na ang matanda. Naupo ito sa tapat ni Jomar. Walang sabi-sabing hinawakan na ang kamay ng binata. Walang sakit ang taong ito. Nasasapawan mo lang siya ng dungan. Wika ng matandang manggagamot. Naitatago na lang natin sa pangalang Mang Tasyo. Nakatitig ito kay Ryan habang patuloy na dinadama ang pulso ni Jomar. A -a ako po? Ako po ang dahilan ng pagkakasakit niya? Paano naman po yun ang yari? Tanong ni Ryan. Ipinaliwanag naman ito ni Mang Tasho. Basyadong malakas ang dungan mo bata. Dagdag mo pa ang tangan mong mutya. Samantalang itong kasama mo, wala ni isang ritual sa katawan. Sa tuwing magkasama kayo aksidente mo siyang nahihigupan ng espiritwal na lakas. Paliwanag ni Mang Tasyo. Napatanguna lamang si Ryan at muling nagtanong. Eh kung ganun po, ano po ang dapat kong gawin? Wala kang dapat gawin. Ang kailangan nating pagtuunan ng pansin. Pansin ay itong kaibigan mo. Babatakan ko siya ng dungan. Kailangan mo lang maghanda ng ilang bagay. Wala kang dapat alalahanin dahil para din ito sa ikabubuti mo. Tugo ni Mang Tasyo. Noong una ay hindi pa ayon si Jomar. Ngunit nang sabihin ni Mang Tasyo ang tungkol sa mutya ni Ryan, tsaka pa lamang napukaw ang atensyon ni Jomar. Itong kaibigan mo, may tanga na makapangyarihang mo siya. Ang talagang kakayahan nito ay ang magpaamo. Kahit sino o kahit anong uri ng hayop, maging mga elemento kagaya ng aswang, kayang-kaya niyang paluhurin. Wika ni Mang Tasho. Tila nagliwanag ang mga mata ni Jomar nang marinig ito. Sige po manong, paeg na po ko. Kailan po ba natin to gagawin? Tanong ni Jomar. Kung kailan mo gusto, pero ang ipapayo ko sa iyo, sa lalong madaling panahon. Tugon ng matanda. Ginabukasan bumalik ang dalawang binata at sinagawa ang pagbabatak ng dunga ni Jomar Pinagkaloban din ni Mang Tasyo ng isang habak para hindi ito basta-bastang masasapawan ng iba. Ilang araw ang nakalipas, muli na namang nagkaroon ng engkwentro si Ryan sa pagkakataong iyon hindi na pangkarniwang tao ang nakasagupa ni Ryan. Biglang nagbago ang ruta ng pinata. Maghahati dito ng mga panindas sa bahagi ng San Mateo sa probinsya ng Rizal. Natuto na din siyang magmaneho ng mga sandaling yun. Kaya siya na lamang mag-isa ang lumalakad. Habang nagbubuhat ng mga deliver napadaan siya sa isang maliit na kubo. Nakita niyang nakaupo ang isang matandang babae. Napansin ng binatang nakatitig ito sa kanya. Binati naman niya ito na magandang umaga. Ngunit hindi tumugo ng matanda. Sa halip, patuloy lang siya nitong tinitigan. Hindi na lamang yon pinansin ni Ryan eh. Ngunit nang malapit na siyang matapos, doon siya nakaramdam ng kakaibang pakiramdam. Nilingon niya ang matanda. Nakita ni Ryan na nakatayo na ito at marahang naglalakad palapit sa kanya. Ah, magandang araw po manang. Ano po bang kailangan niyo sa akin? Tanong ni Ryan ngunit hindi nagsalita ang matanda. Patuloy lang itong naglalakad papunta sa kanya. Nakatitig lang ang binata at inaabangan kung ano ang susunod na gagawin nito. Nahinto lang sa paglalakad ang matanda nung tinawag ng may-ari ng tindahan si Ryan. Nang muli itong linguni ng binata, wala na ang matanda sa kinatatayuan kanina wala ito ni Ryan sa pag-aakalang nababaliw lang ang matanda. Lingid sa kaalaman ni Ryan. Namarkahan na pala siya nito. Gabi na nang matapos ang binata sa trabaho. Dahil mag-isa lang siya at napakadami ng hinatiran sa lugar na yon. Marahang nagpatakbo ng sasakyan ang binata nang makita ang parehong matanda papatawid dito sa kalsada. Kaya kagad niyang inapakan ng preno. Buhaba ng sasakyan ng binata. Nakatitig lang ang matanda sa kanya. Hanggang sa walang ano-ano, bigla nitong sinugod si Ryan. Mabilis na umiwas ang binata. Ngunit mas mabilis kumilos ang matandang babae. Alam ni Ryan sa sarili na hindi pang karaniwan ang kaharap. Kaya naisip niyang gamitin ang kakayanan ng motsyang tangan. Ito ang unang pagkakataong nagkaroon ng inkwentro sa aswang ang binata. Kaya naman bahagya itong nakaramdam ng takot. Ngunit nanaig pa din ang kagustuhan niyang makaligtas sa sitwasyon. Pilit nitong pinigilan ang kamay ng aswang. Habang patuloy na humihiling sa kanyang mutsa ng Nara, sinipa niya ang nilalang palayo at nagmadaling bumangon mula sa pagkakahiga. Saktong pagtayo niya, muli na namang sumugod ang aswang. Sa isip-isip ni Ryan, wala na siyang magagawa kundi ang lumaban para makaligtas. Kinuha ng binata ang mutyang nakasabit sa leeg. Kinuyum ito sa kanang kamao. Sinalubong nito ng malakas na suntok ang nilalang at kagad bumulagta. Matagal din bago nakatayo ang nilalang kaya nagkaroon ng pagkakataon si Raya na kunin ang tubo sa ilalim ng upuan ng truck. Patulis ang dulo ng tubong iyon. Kaya tiwala ang binatang mapapatay niya ang aswang kung sakaling matatamaan niya ito. Muling nakatayo ang nilalang. At sa pagkakataong yun, nanatili siya sa kinatatayuan. Inantay ni Ryan ang susunod nitong gagawin. Ngunit sa halip na sumugod, mabilis itong tumakbo papalayo. Inakala ng binatang natakot ito kaya umalis. Nakahinga na sana siya ng maluwag ngunit ilang sandali lang ang nakalipas. Nakarinig siya ng mga kalusko sa paligid. Muling sinuot ni Ryan ang mutya. Binulungan ito na nawa ay gabayan siya sa pakikipaglaban kita-kita ng binata ang isa-isang paglabas ng napakadaming nilalang. Mula sa dilim ay nagsisipag-angil ang mga ito. Unti-unting lumalapit sa kanya. Naghanda na ang binata sa pag-atake ng napakaraming nilalang. Ngunit laking gulat ni Ryan nang biglang lumabas mula sa dilim si Mangtasio. Ano bang pinagagagawa mo? Ang lakas ng tangan mong mutsa, pero hindi mo magawang talunin ang mga mahihinang nilang na ito. Kanina pa kita tinitignan eh. Nakita ko kung paano ka nahirapan. Sayang naman ang pagbibigay sa'yo ng mutsang yan. Huwi ka ni Mang Tasho. Bakit po sila nandito? Ano po bang kailangan nila sa akin? Tanong ng binata. Tinatanong pa ba yan? Aba, syempre gusto nilang makuha ang mutsa mo. Kakaiba ang kakayanan ng mutsang yan. Kung hindi mo napapansin, kaya nitong magpaamo ng kahit sinong tao. Baging mga nilang nakagaya ng aswang. Kaya nitong pasunurin. Panghanib para sa kanila ang mochang yan. Paliwanag ng matanda. Eh, ano po ang pwede kong gawin manong? Buling tanong ni Ryan. Dalawang bagay. Una, lumaban ka para mabuhay. At ikalawa, Ibigay mo sa kanila ang mutsa at mamatay. Mabili ka. Tugo ni Mang Tasyo. Ngunit iisa lang ang nasa isip ni Ryan. At yon ay ang pagnanais na makaligtas. Siyempre tatang pipiliin ko po yung una. Uwi ka ni Ryan. Sabay sugod sa mga nila lang. Biglang nakaramdam ng kakaibang gaang ng katawan ng binata na tila nakalutang ang kanyang katawan sa hangin. Gamit ang tubong hawak, isa-isa niyang pinagpapalo ang mga kalaban. Pinagsasaksak ang mga ito gamit ang matulis na bahagi ng tubo. Hindi na malaya ng pinatang unti-unti na pala niyang naubos ang mga nila hanggang sa iisa na lamang ang natitira. Ngunit kagad itong tumakbo palayo. Kung kanina mo pa sana ginawa yan, edi hindi ka na sana aabuti ng umaga dito. Sige na. umalis ka na tako na ang bahala sa mga yan. Wika ng matanda. Dali-daling umalis sa lugar si Ryan ng mga sumunod na araw. Muli silang nagkita ng matanda. Doon lamang napag alaman ni Ryan. Na isa din palang kilalang manunugis ng aswang sa lugar si Mang Tasio. Hindi makapaniwala ang binata na mararanasan niya ang ganitong pangyayari sa syudad. Ni sa hinagap ay hindi niya ito naisip. Hanggang sa lumipas ang panahon, pinili ng binatang pag-ibayuhin ang kanyang kakayanan sa ilalim ni Mang Tasyo. Nagsanay si Ryan at naging mas karapat dapat sa tangan. Namut siya ng nara. Masayang naninirahan sa gapan ang pamilya ni Harvey tahimik ang buhay at masaya. Nung mga panahong yun, buntis na ang asawang si Mikey. Masipag at madiskarte si Harvey. Palagi itong may dalang bigas at ulam sa tuwing uuwi galing sa trabaho sa isang pabrika. Mahal, huwag ka masyado magpapakapagod sa gawaing bahay ah. Narinig mo naman yung sinabi ng doktor eh. Delikado ang binagbubuntis mo dahil mahina ang kapit ng anak natin. Wika ni Harvey sa asawa Naku, wala na nga akong ginagawa dito sa bahay eh. Palagi na lang ako nakaiga at kinakausap si baby. Tugon ni Mikey Masayos na yun mahal, kesa naman mapahama ka. Mas malaking problema kapag napano ka ba? Diba? Kaya ko naman ang lahat eh. Wika ni Harvey, sabay halik sa pisngi ng asawa. Malambing na mister si Harvey. Baingat ito sa pamilya kaya walang problema sa kaanak ng asawa matapos kumain. Naglinis na si Harvey at hinugasan ng pinggan na kanilang pinagkainan. Nang matapos sa gawaing bahay, kaagad na kumuha ng maligamgam na tubig si Harvey upang makapag-relax ang asawa. Minasahe pa nito ang mga paa ng misis. Alam mo mahal eh, Napakarami ang naiingkit sa akin dahil sobrang sipag at maalaga mo. Kaya minsan, napapaisip ako sa dami ng babaeng magaganda na umaaligid sa iyo. Baka mamaya may matipuhan ka na pala. Wika ni Mikey Natawa na lamang si Harvey sa sinabi ng misis. Pinisil niya ang pisngi ni Mikey. Kahit ilan pa ang umaaligid akin hindi kita ipagpapalit kahit kanino. Isa pa, magkakaroon na tayo ng anak eh. Tsaka pa ba ako magluloko? Huwag na lang no? tugon ni Harvey. Napangiti na lamang si Mikey. Nagkwentuhan lang ang dalawa tungkol sa nangyari sa kanilang araw habang magkawalay. Hanggang sa pareha sa silang nakatulog kinabukasan. Maaga pa lamang igising na si Harvey. Gaya ng palagi nitong ginagawa, nag-aasikaso na ito ng babaunin. Maging agahan nilang mag-asawa. Minsan nais ni Mikey na asikasuhin ng asawa. Pero ayaw nito dahil nais lamang ni Harvey na magpahinga lamang si Mikey. Ang aga mo naman gumising, mahal. Teka, lalagyan na kita ng karin sa baunan para mamaya malamig na. Uwi ka ni Mikey. Ngunit mabilis itong binuhat ni Harvey. Ay naku mahal, maupo ka na lang dyan at ako na ang bahala. Teka, ipagtitimpla kita ng gatas. Tsaka malapit na di maluto itong tinolang manok tugon ni Harvey. Pinagtimpla nito ang asawa. Tila rin kung ituring ni Harvey ang misis. Madalas ay nahihiya na lamang si Mikey sa asawa. Mal, hindi ka ba napapagod? Kasi ikaw na nga itong nagtatrabaho tapos ikaw pa itong kikilos sa bahay samantalang nandito naman ako tanong ni Mikey. Ay nako, huwag mo nang isipin yun. Kulang pa ang ginagawa ko kumpara sa'yo. Ikaw may dala ng anak natin ng siyam na buwan eh. Paglilihi pa lang mahirap na. Higit sa lahat, kapag nanganak ka, kalahati mong paa nasa hukay na. Kaya wala ka dapat isipin dahil mas hirap ka sa akin eh. Tugo ni Harvey. naluha naman si Mikey sa sinabi ng asawa. Nang maluto ang ulam, kagad daw ang kumain ng mag-asawa. At nang matapos ay kagad nagpaalam si Harvey kay Mikey. Mag-iingat ka dun mahala. Huwag ka masyadong magpapakapagod at kumain ka sa tamang oras. Wika ni Mikey Sabay-halik sa asawa. Matapos makapagpaalam ay umalis na si Harvey. Naglakad na ito papunta sa sakayan. Makalipas ang ilang oras na biyahe, nakarating na sa pinapasukan si Harvey. Pagkapasok sa opisina ay nagkakagulo sa kanilang departamento. Sino nagsabing matatanggal ako dito? Tsaka sino ang nagsumbong kay manager na nakatambay lang ako? Tanong ni Tonyo. Si Tonyo ay isa sa pinakatamad na katrabaho ni Harvey. Mahilig itong mag-utos sa kasamahan. Nakinaiinisan ng marami lalo na si Harvey. Ni isa ay walang umiimik sa tanong ni Tonyo. Kaya nagbintang na ito sa mga kasamahan. Sakto naman ang pagdaan ni Harvey. Kaagad itong kinelyohan ni Tonyo at masamang tumitig. Bidawan mo ko, Tonyo. Wala akong alam sa bagay na binibintang mo. Marangal ako magtrabaho dito at di ko magagawa na ipahamak ang katrabaho ko. Bika ni Harvey. Natigilan si Tonyo. Sinungaling ka. Ayaw mo pa aminin ganyan ka naman talaga eh. Para umangat ka. Manlalaglag ka ng kapwa mo. Tugon ni Tonyo. Inundayan ito ng suntok si Harvey. Hindi na sana ito papatulan pa ni Harvey. Ngunit kahit umalis na, sinundan pa rin siya ni Tonyo dahil sa ines ay nasuntok niya ang lalaki. Wala naman akong ginagawa sa iyo, Tonyo eh. Ako na lang palagi ang pinagbibintangan mo sa tuwing may nangyayari dito sa iyo sa trabaho. Sa akin mukha agad sinisisi samantalang wala naman akong dapat kainggit sa iyo. Kaya kong umangat ng walang pinapahamak na iba. Wika ni Harvey, sabay talikod kay Tonyo. Tandaan mo ang araw na ito. Pagsisisihan mo na kinalaban mo ako. Banta ni Tonyo. Ngunit hindi na ito pinansin pa ni Harvey. Matapos ang araw na yon, hindi na muling nakita ni Harvey si Tonyo at balita niya ay umuwi na ito sa probinsya. Inisip na lamang ni Harvey na mas mabuti na lamang yon para wala nang nanggugulo sa kanya. Makalipas ang ilang buwan, bigla na lamang nagkaroon ng sakit si Harvey. Tinubuan ito ng mga sugat sa katawan at habang tumatagal, para bang unti-unting naaagnas ang katawan nito. Mahal, tignan mo. Mas lalong lumala ang mga sugat ko sa katawan. Palagi na lang ako nananaginip na para bang may humahabol sa akin na anino. Wika ni Harvey. Ipagpatuloy mo lang ang paglalanggas mo nitong mga dahon-dahon. Kapag mas lumala pa yan, pumunta na tayo sa hospital. Huwag mo nang isipin pa ang gastusin dahil ikaw din ang nahihirapan. Tugo ni Mikey. Mahal, Ayos lang naman ako eh, tsaka malayo naman sa bituwa ka. Hayaan mo, gagaling din naman ako eh. Uwi ka ni Harvey at ngumiti. Ngunit sa paglipas pa ng mga araw, mas lalong lumala ang kalagayan ni Harvey. Nang dahil sa nangyari ay nawalan ito ng trabaho, Mabuti na lamang ay may iipon si Harvey kaya hindi sila nahirapan ng mga anak si Mikey. Nang may isilang ang kanilang anak, mas lalong lumala ang kondisyon ni Harvey. Mahal, magpatingin ka na sa doktor. Imbes na gumaring ka, mas lalong lumalala ang sakit mo eh. Nag-aalala na ako sa'yo. Wika ni Mikey nagpa siya na itong isugod sa ospital ang asawa. Nang makarating sa pagamutan, sinabi ng doktor na may ketong si Harvey at nakakahawa ito. Laking pagtataka ni Mikey dahil biglaan ang lahat ng pangyayari. Iwan nyo na lang ako mahala. Ano pang silbi ko sa inyo ng anak natin hindi ko nga kayo magawang hawakan? dahil sa pisting sakit na to. Wika ni Harvey. Hindi kita iiwan, mahal. Naniniwala ako na gagaling ka basta kumapit ka lang at maniwala sa ama. Pakiusap. Lumaban ka. Wika ni Mikey at kaagad niyakap ang asawa. Mahal, Lumayo ka sa akin. Baka mahawakan kita eh. Ayoko na pati ikaw madamay ng dahil sa akin. Lalo na ang anak natin. Wika ni Harvey. Ngunit hindi ito binitawan ni Mikey. Mahal, ano ba ang nangyayari sa'yo? Bakit para bang biglaan ng lahat hindi ka ba napaaway? Baka kasi kinulam ka eh. Alam ko na di ka naniniwala doon pero umuwi kaya tayo sa Bicol para matignan ka ni Tatay Gador. Uwi ka ni Mikey sa asawa. Napatango na lamang si Harvey. Malala na ang sakit nito. Halos hindi na maibuka pa ang bunganga. Awang-awa sa asawa si Mikey at hindi kayang makitang nahihirapan ng asawa. Nung makakuha ng pera sa ama. Kagad na umuwi sa bikol ang mag-asawa at labis ang pagtataka ng mga kakilala dahil sa naging kalagayan ni Harvey. Ano ba ang nagyari sa'yo Harvey? Ang laki na ng pinayat mo at grabe naman ang kalagayan mo. Buka kang buhay na inaagnas eh. Wika ni Tatay Gador Napayuko na lamang si Harvey sa sinabi ng Benan. Tay, kaya mo naman pong matukoy kung kinikula mang isang tao, di ba? Baka kaya mo pong matukoy ang sanhinang karamdaman ni Harvey. Tanong ni Mikey. Bukas na lang at magpahinga na muna kayo. Teka, kulin mo itong regalo ko sa apo ko. Pangontrayan at proteksyon sa kanya. Tugo ni Tatay Gador. Isinuot ni Mikey ang agimat sa anak. Matapos ang pag-uusap na yun, nagpahinga na ang mga ito at bago matulog, naglakas loob na magsalita si Harvey sa asawa. Mahal, si Tony ang may gawa nito sa akin. Siya lang naman ang nakaaway ko at nagbanta eh. Wika ni Harvey. Habang umiiyak at nanginginig. Hindi makapaniwala si Mikey sa narinig sa asawa. Ngunit pagtapos na masabi ang bagay na yun, nawalan ng malay si Harvey. Labis ang pag-aalala ni Mikey ng mga oras na yon. Iyak ito ng iyak kaagad namang narinig ni Tatay Gador ang pag-iyak ni Mikey. Anong nangyari sa iyo anak? Teka, si Harvey, anong nangyari sa kanya? Tanong ni Tatay Gador. Kaagad nitong pinursuhan si Harvey. Ay, sinabi sa akin ni Harvey na si Tonyo may gawa ng lahat ng ito sa kanya. Tugon ni Mikey. Napakunot ang noon ni Tatay Gador sa sinabi ng anak. Nang maramdaman ng pulso ni Harvey, hinayaan na muna nila itong magpahinga. Mikey, kilala mo ba ang mukha ng Tonyo na sinasabi ng asawa mo? Tanong ni Tatay Gador. Oo naman po tay, pero wala po akong larawan niya bakit mo po pala natanong? Tugon ni Mikey. Napabuntong hininga si Tatay Gador. May kilala din akong Tonyo na dati kong katrabaho sa Maynila. Bago pa ako bumalik dito sa Bicol, malaki ang atraso nung Tonyong yon sa akin. Dahil siya ang kumulang sa nanay mo. Uwi ka ni Tatay Gador. Saglit itong umalis at pagbalik. Dala ni Tatay Gador ang isang larawan. Ibinigay niya yun kay Mikey. Nay, ito rin po yung tonyong sinasabi sa akin ni Harvey. Bakit may larawan ka nito? Tsaka anong sinasabi mo kanina na malaki ang atraso sa'yo? Kumulam kay nanay? Pwede bang ipaliwanag mo sa akin, Tay? Wika ni Mikey. Kagad namang nagsimula si Tatay Gador na magpaliwanag sa anak. Katrabaho ko noon niya si Tonyo. Palagi niya akong inuutosan dahil baguhan pa lang ako sa trabaho. Medyo totoy pa siya noon. Palagi niya akong sinasabihan na dapat sundin ko siya dahil bata pa siya at mas tatagal sa trabaho. Pero ang nakakatawa, mas nauna pa siya sa akin na matanggal at ako ang sinisisi niya. Pagpapaliwanag ni Tatay Gadot. Napakunot naman ang noon ni Mikey. Ano po ang kinalaman nun sa pagkawala ni nanay? Tanong ni Mikey napabuntong hininga na lamang si Tatay Gador. Gaya ng ginawa ni Tonyo sa asawa mo, binanta niya din ako pero dahil nga sa mga pangontra ko. Hindi ako nakulam ni Tonyo at ang nanay mo ang binalikan niya. Gaya kay Harvey, naaagnas din ang katawan ng nanay mo. Hindi mo yon nalaman dahil naroon ka sa tita mo ng mga oras na yon tugon ni Tatay Gador. Kumuha ito ng isang kandila. Nagdasal ng kung anong ritual at sa isang iglap. Naalaman ni Tatay Gador ang dahilan ng nangyari kay Harvey. Gaya ng hinala, si Tonyo ang may gawa ng bagay na yon sa asawa. Kinabukasan, maagang nagising si Tatay Gador at hinanda ang mga gagamitin. Tay, ano po ang gagawin mo? Bakit meron ka pong mga kandila? saka ang dilim? Tanong ni Mikey. Anak, mas mainam nang pumunta muna kayo sa bahay ng tsahin mo. Isama mo ang apo ko at iwanan mo lang dito si Harvey. May tiwala ka naman sa akin, di ba? Tugon ni Tatay Gador. Napatango na lang si Mikey bilang pagtugon. Matapos magagahan umalis na si Mikey kasama ang anak. Naiwan sa tahanan si Tatay Gador at si Harvey. Kagad inumpisahan ni Tatay Gador ang pagdarasal. At ilang sandali pa ang lumipas tumayo bigla si Harvey. Sinakal nito si Tatay Gador. Tega bakit ba nangiyengelang kasalida namin ng manugang mo? Manang mana siyo si Harvey. Bayabang at patalikod kong tumira. Ngayon eh, unti-unti kong papatayin ang taong ito. Gaya ng ginawa ko sa asawa mo. Wika ni Harvey. Kagad isinuot ni Tatay Gador ang medalyon kontra kulam sa manugang bigla na lamang nawalan ng malay si Harvey. Matapos ng nangyari, nagdasal ng ritual si Tatay Gador at natalo nito ang kulam ni Tonyo. Nang magising si Harvey ay kaagad itong naluha. Ikaw na bayan Harvey? Kamusta ang pakiramdam mo? Tanong ni Tatay Gador. Opo tay, ako na po ito. Pakiramdam ko wala na ang sumpa sa akin eh. Nakakapagsalita na ako at nakakatayo. Ano po bang nangyayari? Tugo ni Harvey. Kaagad naman itong niyakap ni tatay ka doon. Huwag ka nang umiyak. Tapos na ang paghihirap mo. Wika ni Tatay Gador at bigla na lang itong nawala ng malay. Maraming lakas ang nawala kay Tatay Gador dahil napakalakas ni Tonyo. Matapos ang pangyayaring yon. unti-unti nang gumaling si Harvey. Minabuti ni Tatay Gador na manatili na muna sa Bicol ang pamilya upang mapangalagaan niya ang mga ito. Muling nagtrabaho si Harvey nang bumalik na ito sa dating kalusugan. Bumawi ito sa asawa at anak. Labis na nagpapasalamat kay Tatay Gadol lalo na sa Panginoon na hindi siya pinabayaan. Muling naging masaya ang pamilya. Ngunit ang nakaraan na sumpa ay muling nagbabalik. Sa bagong trabaho ni Harvey, may bagong aplikante at sa araw na yon, magpapakilala ito sa lahat. Magandang araw sa inyo lahat. Ako nga pala si Anthony. Pero tawagin nyo na lang akong Tonyo. Wika ng lalaki. Lumapit sa harapan ni Harvey. Nangatog ito sa nakita dahil ang bagong aplikante ay ang taong labis na nagpahirap sa kanya. Tumingin ito kay Harvey at ngumiti. Napatakbo pa alis si Harvey dahil sa takot. Pakiramdam niya may bagong binabalak na masama si Tony. Nang dahil sa nangyari, binalot ng kaba ang puso ni Harvey lalo na ng lapitan siya nito. T Tony, pakiusap lang. Ayoko na ng gulo. Sana naman sapat na ang ginawa mo sa akin para manahimik ka na. Wika ni Harvey Mabuti naman at tatandaan mo pa ako. Hindi ko titigilan ang buhay mo. Lalo na't namatay ang nanay ko sa ginawa ng gator na yon. Antayin niyo ang ganti ko sa kabilugan ng buwan. Uubusin ko ang pamilya mo. Banta ni Tony, natigilan si Harvey sa mga sinabi ng lalaki. Hindi nakaimik si Harvey at tanging pumasok lamang sa isipan ay ang asawa at anak. Pag-uwi sa tahanan, kagad pinaalam ni Harvey ang nangyari sa trabaho. Ano? Paano niya nalaman ang lugar na tinitirahan natin? Ano ba ang kasalanan niyo sa kanya para gawin na yung bagay na yun? Tanong ni Mikey. Gagad namang ipinaliwanag ni Harvey ang naging alita nila ni Tonyo. Ngunit nilinaw niya na wala siyang kinalaman sa mga binibintang nito. Kung sinasabi ni Tonyo ang bagay na yan, paniguradong gagawin niya yun. Pumunta kayo muli sa tahanan ng tiya mo dahil kami ni Harvey ang haharap sa kanya. Bibigyan kita at ang apoko ng proteksyon upang hindi kayo masundan. Wika ni Tatay Gador. Bakit hindi na lang po kayo sumama sa amin, Tay? Para naman hindi na kayo mapahamak ng asawa ko. Anong ni Mikey? Hindi tayo pwedeng magtago na lang at takbuhan si Tonyo. Kailangan naming harapin siya para matahimik na ang buhay natin. Tugon ni Harvey. Kagad namang sumang-ayon si Tatay Gador. Matapos ang pag-uusap ng pamilya, umuwi na ang mag ni Harvey sa tiyahin. Samantala silang dalawa naman hinihintay ang pagsapit ng kabilugan ng buwan. Hinanda nila ang sarili. Tiniruan ni Tatay Gador si Harvey ng mga ritual at kung paano lumaban sa mga nilalang. Hindi naging madali ang lahat. Lalo na taliwas sa paniniwala ni Harvey ang mga tinuturo ni Tatay Gador. Ganun pa nagtiwala si Harvey sa Diyos Ama at dahil sa determinasyon natuto si Harvey bago sumapit ang kabilugan ng buwan inanda na nila ang kinakailangan sa pakikipaglaban hanggang sa dumating ang araw na sinabi ni Tony madilim ang paligid at tanging sinag mula sa buwan ang siyang nagbibigay liwanag naghihintay ang dalawa hanggang sa marinig ang napakalakas na alulong ng aso. Kasunod ang bigla ang pagbukas ng pintuan ng tahanan. Pumasok ang isang napakalaking kulay itim na aso. Laking gulat ni Harvey nang bigla naging tao ito at walang iba kundi si Tonyo. Hinihintay niyo ba ang pagdating ko? Muon na gulat kayo sa akin ah. Oo nga bala, hindi ako nakapagpakilala sa inyo. Ako nga pala si Tonyo. Isang mambabarang na aswang. <laughs> Wika ni Tonyo. Nagulat si Harvey sa sinabi nito. Batagal ko nang alam yan, Tonyo. Noon pa tigit sa lahat ako ang mas nakakakilala sa pamilya mo. Hindi ako makakapayag na manaig ka sa amin. Ngayon na Harvey! Uwi ka ni Tatay Gador. Kagad namang kumilos si Harvey. Isinaboy nito ang langis kay Tonyo ngunit mabilis nakaiwas ang lalaki. Nakalmot pa sa mukha nito si Harvey. Akala niyo ba matatalo mo ako ng ganun lang? Hindi ako basta-basta magpapatalo sa inyo. Wika ni Tony. Natawa na lamang si Tatay Gadol. Alam naman namin yun, Tonyo eh. Palagi naman na ganyan ka. Ugali mo na yan. Manlin lang. Magbintang at higit sa lahat. Manakit ng kapwa mo tugo ni Harvey. Hinampas nito ng buntot pagi si Tonyo. Hindi yon na ilaga ni Tonyo. Tinamaan nito sa kanang braso ngunit tila wala lamang yon sa kanya. Tinignan lamang niya ang sugat at dinilaan na para bang nangaasar pa sa dalawa. Matapos gawin ang bagay na yon, inatake nito si Harvey at si Nakale. Kagad na tumalsik si Harvey at nasugatan sa tagiliran. Dahil tumusok sa kanya ang hawak na itak. Nagulat si Harvey sa mabilis na pagkilos ni Tony. Kaya hindi ito nakailag. Nang makitang nasugatan si Harvey, kumilos na si Tatay Gador at sinubukan na saksakin si Tony. Ngunit gaya ng naunang pagkilos, Kagad lang itong nakaiwas. Gumawa pa ng ritual si Tatay Gador. Ngunit walang epekto yon sa mambabarang na aswang. Hindi ito tinatablan ng mga gamit sa pakikipaglaban. Sobrang lakas ni Tonyo ng mga oras na yon. At kahit anong pagkilos ang gawin ng dalawa. Kagad lang itong naiiwasan ng aswang. Sugatan na ang dalawa ngunit wala silang balak na sumuko. Patuloy lang sila sa pakikipaglaban dahil alam nila na umaasa si Mikey na makakaligtas sila sa laban ng iyon. Parehong determinado ang dalawa na manalo. RB Lumaban ka dahil lalaban din ako. Isipin mo na lang at asawa ang anak mo kung susuko ka. Paano na sila? Tandaan mo. Naghihintay sila sa pagbabalik natin. Kaya lalaban tayo hanggang dulo. Wika ni Tatay Gadol. Nabuhayan ng loob si Harvey. Ginawa niyang lakas ang asawa at anak. Ito ang naging inspirasyon niya para patuloy na lumaban kahit na parabang imposible na manalo sila sa laban sa malakas na si Tonyo. Dalawa na nga kayo eh hindi niyo pa ako kayang talunin. Napakihihina niyo naman. Nakakawalang gana. Pangaasam ni Tonyo. Ngunit tinawanan lang ito ni Tatay Gador. Demonyo ka, Tonyo. Alam mo sa sarili mo na kahit kailan, hindi na naig ang kasamaan sa kabutihan. Tugon ni Tatay Gador dahil sa inis ng aswang ay inangat nito si Tatay Gador. Kung dukuting ko kaya ang puso mo, mabubuhay ka pa kaya? Uwi ni Tony. Akmang dudukuti na nito ang puso ni Tatay Gador. Mabilis na kumilo si Harvey. Sinaksak niya ito sa likod kaya nabitawan ni Tonyo si Tatay Gador. Kinuha ng matanda ang medalyo na suot at sinuot yon kay Tonyo. Kagad na po ang aswang. Nangingisay ito at pili tinatanggal ang medalyon. Sa galit ni Tonyo, naputol niya ang medalyon na tumalsik ito. Hinugot ang kutsilyo sa likuran at tinarak sa tagiliran ni Harvey. Napasukan ng dugo si Harvey at napaupo. Napaupo. Mabilis namang kumilo si Tatay Gador at tinalian ang sugat ni Harvey. Nakipaglaban ito at kahit nasugatan na, hindi sumuko ang dalawa. Nanaiig sa kanila ang determinasyong manalo sa laban para sa katahimikan ng pamilya. Tumayo si Harvey kahit nanlalabo na ang paningin. Sinakal niya sa likod ng aswang gamit ang buntot pagi. Kagad naman kumuwala si Tonyo at pinunteriya ang sugat sa tagiliran ni Harvey. Mamatay man ako ngayon. Wala akong pakialam basta mapatay lang kita. Hindi ako papayag na ikaw ang manaig kaysa sa amin. Uwi ka ni Harvey. Hindi ito bumibitaw sa pagkakasakal sa aswang. Nang makabawi ng lakas si Tatay Gador, Tumayo ito at sinaksak si Tony. Tinamaan ito sa puso at napaupo sa sahig. Hindi makapaniwala na naisahan siya ng dalawa. Unti-unting nawawala ng lakas si Tonyo pero mabilis na pinugot ni Harvey ang ulo ng kalaban. Matapos ang labanan. Sabay na napaupo sa sahig ang dalawa at nawala ng malay. makalipas ang tatlong taon natapos na ang sumpa ng aswang sa pamilya ni Harvey dahil nagawa nilang magapi ang nilalang na nagpahirap sa kanila Oh kumain na kayo Marami pang pagkain sa lamesa Kain lang kayo at 'wag mahihiya Wika ni Mikey Ikatlong kaarawan ng kanilang anak at kaarawan din ng pagkamatay ng nanay ni Mikey. Andito na ako. Nasaan ang baby ko? May pasulubong ako sa'yo. Wika ni Harvey. Buti naman at naka-wika ng maaga, Harvey. Kaarawan pa naman ng anak mo. O siya, kumain ka na dyan. Wika ni Tatay Gador. Napangiti naman ang manuga. Ayaw pa nga sana akong payagan ng amo ko eh. Nagpumilit nga lang ako at nakiusap. Aba, hindi pwedeng wala ako sa karawan ng anak ko. Tugo ni Harvey sabay buhat sana. Mabuti na lang dahil panigurado kung wala ka. Magagaling itong anak natin lalo na't nangako ka sa kanya wika ni Mikey. Sige na Harvey, kumain ka na dyan at nang may laman niyang tiyan mo kapag uminom na tayo ng lambanok. Wika ni Tatay Gador. Napailing na lang si Harvey. Si Tatay talaga, puro lambanog ang alam mo. Oh. Bawal ka nga po doon eh. Tugon ni Mikey. Inabutan nito ng pagkain ng asawa. Kumain naman si Harvey at matapos yon. Kumuha ng litrato ang pamilya at masaya sa kaarawan ng anak. Saka sa kasalukuyang taon, may sarili ng pamilya ang anak ni Harvey. Na na sa mundo si Tatay Gador. Masaya itong lumisan dahil nakasama pa niya ang kanyang apo. Samantalang si Harvey naman eh na natili na lamang sa kanilang tahanan. Kasama ang asawang si Mikey. Nagbabantay ng maliit na tindahan. Magandang gabi mga katombi! Una, gusto ko magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa kwento natin. Sobrang laking tulong niyan para sa channel. Sana wag niyong kalimutang magsubscribe. Comment and share ng kwento para mas lalo pa tayong lumawak. Maraming salamat mga katombi!